Good morning! Today is November 27, 2018. Tapos punta kami sa classmate namin ni Ate Myla to attend the fiesta sa kanila. Kasama ko si Raymond, classmate ko, and also Angelo. So mamaya pakita ko kung ano mga kakainin namin. So hope you enjoy. So leave a comment, like, and then subscribe. Jordan. Tumubas naman Eman. Alam ko ng mga pinagkukuha ko. Kasi ito yung dalawa. Kasi Ate Myla nasa. So, happy lunch! Wala na kami magawa. So, kain, inom na lang. Yeah, so, this is the fiesta here in San Fernando. So, please like and subscribe. So, see you again on my next vlog. Bye-bye.